Oreo. Pakita mo yung ano. Yung balot ng Oreo. Hailey, ice coke po mo, Hailey. Di ba na, si Ate Ivy alam lahat ng plot. Kasi may libro siya eh. Yung libro niya, kung ano-ano nakalasulat. Ito, Kunyari, ganyan kasi nasulat ginagawa niya sa yung notebook. basket kay Ate Sulat niya lahat Shanti. yun. Eh, yung libro niya na binigay sa kanya ng nanay. Sinulat niya sa papel. Pinapil niya para pagdating. Huwag ka maniwala. Mga nagsinaya mo siya. Wag ba? Hi guys! Dapat na. Kung matuto yung anak ko ang talagang matalino. Ayan guys. Talino. Iba yung talino, iba yung... Kasi pag talino, parang ano na yung... Hello! Hi, how are you? I'm fine, thank you. Mag-ano kami ngayon, guys. Kasi excited na yung ating kiddos. Nang! Nang! Ay, lalagay natin, love. Excited na ang mga junakis ko. Ano ngayon? November? Ano na ngayon, nak? November 7. Pagkatapos ng undas kami naglalagay ng Christmas tree. Dito namin ilalagay ngayon. Kaya namin inakit yung Christmas, ay yung ano, computer. Dito ko nilalagay ang aming Christmas tree. Christmas tree. Ito napulot ko lang to guys. So, ayan guys. Gagawin na namin. Wait lang. Wala na naman kami ng internet. Nakakainis na yung PLDT na yan. Sa gabi, pagdating na... Tawag ka. Dito lang muna tayo, guys. Ito muna eh. Pero kung ba siya waras, May ipal tayo. Binili mo ano na, orsan. Iba na. Kulang yung bulaklak na kulay yellow. Ano ka muna ng tubig siya? Ganun na nga. What are you doing here?